Ang Korean hit series nga Startup hatagan og Filipino flavor nga siguradong makarelate gayud tang tanan. Ug usa sa mga bida niini ang atong makauban karong buntaga. Busa atong hinabion karon si Kapuso actress Yasmin Curdy. Mayong buntag, Yas, at welcome back dito sa programa. Kindly greet all our Kapuso viewers. Maayong buntag and maupay nga aga sa ating mga viewers dyan sa GMA Regional TV Live. Yes, bilang mommy, malapit na ang school opening for your daughter na si Ayesha. Paano mo ba ito pinaghandaan? Actually, Miss Cecil, today ang first day classes ni Ayesha nag-start. So, ang nangyari today will be online classes and then tomorrow ay ang first time niyang mag-face-to-face classes. It's a hybrid program. I think okay na rin ang hybrid muna sa ating mga magulang in preparation of the full blast na face-to-face na darating. So, ang preparation namin, like, for example, yung mga uniform niya, kailangan na namin bumili dahil sa 2 years ba naman na hindi talaga nag-face-to-face si Ayesha. So, syempre, sumikip na yung mga uniform niya, yung sapatos niya, kailangan na namin bumili ng bago. Pero are you also open sa possibility na pasukin din ni Ayesha ang show business? Open ako pagdating dun sa possibility na yon dahil ngayon pa lang nakikita ko yung bata, mahilig siyang kumanta, sumayaw, umarte, mahilig siya sa arts. Pero kasi bata so alam mo yung mga bata, marami pang mga hilig yung mga yan. At this time, let's talk about your vlog, Yas. Kasi pansin namin that you and your family have visited different places. Nasa travel bucket list ninyo rin ba ang South Korea at bakit? South Korea, actually pumunta na kami sa South Korea. I was with Chari, Martel, si Rojun and Dayan Medina. So, during those times, hindi pa sila kasal. Mga girlfriend and boyfriend pa lang yung mga kasama namin. So, sinamahan namin sila. Tapos, iniwan na lang namin si Ayesha dito sa Philippines. Kasi para, alam mo, hindi siya ma-stress dun sa mga gala namin doon. And ang dami-daming magagandang lugar sa Korea. And South Korea is Korea is a very beautiful country na ang dami yung pwedeng puntahan doon. And speaking of South Korea, you will be portraying a role in the Philippine adaptation ng Korean series na Startup PH. Can you share this to us, Yas? Opo, gagampanan ko ang role ni Won In-ji, si In-jae sa original Startup series, which is yung pinortray ni Kang Hang-na, yung actress. Pero dito sa Philippine version, I will be Katrina Diaz or Ina Diaz. Ano lang siya, actually, yung soap na to is a Philippine adaptation of the Korean K-drama. Ipoportray ko lang siya na actually yun pa rin naman yung peg, pero meron lang siyang touch ng Filipino flavor. And yes, what can we expect from your role here, knowing that most of the Startup PH viewers already knew that your character in the Korean version? As what I said, yung ine-expect nila dito is basically the same pa rin, yung peg ganun pa rin, pero may Philippine flavor nga lang. I will be portraying, syempre si Ina Diaz is a young CEO. Ano siya, driven, hardworking, unbothered queen siya. And then she's very competitive siya. Kaya ano naman yung mga life lessons na gusto nyong ibahagi sa mga viewers ninyo dito sa Startup PH? Dito sa Startup PH, ito yung yung show na to mapapa-inspired na mga tao follow their dreams, to follow their heart, to conquer their fears. At yes, ngayon pa lang, excited na kami to watch you dito sa Startup PH. So kindly take this opportunity to invite all our Kapuso viewers na abangan ka dito sa Startup PH. Sa mga Kapuso viewers dyan sa Central and Eastern Visayas, inaanyayahan ko po kayong manood ng Startup PH. Malapit na po on GMA Telebabad. Abangan talaga namin yan, Yas. We're all very excited. At daghang salamat sa'yo. Daghang salamat ni Cecil. Lagi kang mag-iingat.